Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po ay gagawa tayo ng sweetened latik na pang-topping sa ating mga kakanin tulad ng bibingka at kalamay. Tara, umpisa na natin! Maglalagay lang tayo ng dark sugar na 330 grams, 1/2 tablespoon ng rock salt, at 2 cups ng kakang-gata. At imimix lang natin ito. At kapag natunaw na ang ating dry ingredients, maaari na nating buksan ang ating apoy sa medium heat. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. At kapag kumukulo na po ang ating latik, hahaluin lang natin ito one at a time. Niluto ko lang ito ng 10 to 15 minutes. Pwede natin i-check ang ating sweetened latik. Gagamit lang tayo ng water at patutuluin ito. Kapag hindi na ito gumalaw at nagbuo ito, indikasyon nito na luto na ang ating sweetened latik. At pwede na nating patayin ang apoy. I'm never gonna look back, cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. Sana po ay may natutunan kayo sa bidyong ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Tingnan yan. O, diba mas madali? At habang ginagawa natin ang ating bibingka, may lumapit na customer at tinatanong niya kung ano ito. Kaya binigyan natin ang ating customer ng bibingkang malagkit. Maraming salamat!